Sakay dyan sa iniyak. Dyan, oh, sakay dyan, Ray. Ray, gano'n ako. Damay, ano yun, ako kuta, pinabahan ko yan dito. Patuwahan, bakit sa so ako, pinawan ko. Wait, ano? Ano ba? Ito? Ano ba? Hindi mo na lang, sniper ang kita na. Sniper ang dik na dyan, takot ka. Ayan, si Ornet. Ako na! Takot lang! Dragon! Ikaw lagi mo. Ano ang yun? Takot mo, lubo! Ano? Takot ka lang. Takot si Ulo. Tapos dragon. Uy, gamit ko! Tapos si Melo. Hindi ko na nuro. Bago pa ako nagsasabi, escape block. Ano yan? Ito nasa tignan mo sa kuyang alabaran. Ano nga itong tignan mo sa kuyang account? Makapi ko nung palang milyo, di ikon. Ano ba ito? Ano manapin, eh? Password. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Wala bang kakaya ko password? Di namin. Dahil dinatagbo. Ano nga? Ano yan? Royal Street Drago. Royal kasi iba naman ito.
Bigyan mo talagang sabi, ano, yung para, wala ka din. Naku, bubo talaga. Sabi ko, pag ginagawa ka na, ano, mga bubo kalaban mo. Naku, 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 Uy, ako pa lang. Kadang ulo mo. At mabisit na sa sasyon. Saksak kayo. Bubang na lupa. Hello? Pinto, Hiko, nagtaraling ka. Pasensya. Bobo! Bobo! Sa likod! Bobo! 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 Ay, no, ay! Ano ka, bubay? Bobo! Balakan! Ay! Pamaraw! Ay! Dito!
Dito na. Ano yan? Ito mo. Rapitan ba ang kaino? Pagkalag. Magtakalong na pa yung magdaya ka lulo. Ay, may kapansanan sa mga ayaw. Malinaw ang gulo. Malinaw. Oo. Ganyan kung ano. Wala mo ay pala sabi kong tutubo. Yan. Bakla ka o tubo. Ayun sa talaga. No. Yan nun. No. Kasi ano, mas open. Sige daw pa rin. No, bakit na ano? Sino may boso naman sa iyo? Sabi. Ano ako? Ito, pikay. Kita kaya natin, kita mag-grip. Daw nakapanood, kita na lang.
ako.
Ese, ano? Ano ni Jan? Ang ese, yan o. Ito, yan. Ay, si Pati, si Ian, si Ano, boy! Isi, pamagod ako. Ako, mga sinek. Ako, hindi ka salo. Nakalina ako. Lalo lang.
Sabi ko naman pa, Ano? Kung ano niya ang gusto sa ano ito mo? Kuya, kung umalis na ako sa ay, nasa tayo dito po! Puta ka naman! Sabi ko niya, hindi kinilagay mo kung ano, ubusin mo na na! That's fine! Hello? Ano yun? May bulit na magpapanilo. Ito ba ito?
Ano ka pala? Nagpapul ka na naman.
Pero pag di ka no, dito na ang ano sa pwede magdurita. Ano mo, ang siyempre wala na makapagtuman na nagdadali. Ako, ano dito ko sila? Oo, sayo. Ayaw. Ayaw. Ayaw.